Hello po. Tapos ko na pong ipalit yung mas mahabang tensioner dun sa makina. So tetestingin po natin kung may pagbabago ang tunog ng makina sa pagpapalit ko po ng tensioner na mas mahaba kaysa dun sa dati. At titingnan natin kung nagtatrabaho ng maayos ang ipinalit ko na tensioner. So ipapakita ko po sa inyo, i-try kong i-start ang engine at sisilipin po natin kung mawawala yung noise, yung rattle sounds ng engine. So antabayanan nyo po, i-start ko ang aking engine. So ito na po, i-start ko na. I-start ko na po. Try natin kung uubra yung ginawa kong DIY, do it yourself replacement of tensioner. So start ko po yung engine. Ito po yung push. Pupush po natin. Ayan o. Itatapat ko dun sa engine itong aking camera para malaman natin kung nawala yung noise. So nawala po. Naging smooth na po yung takbo ng engine ko. Ayan. Ito yung in-adjust ko to. In-adjust ko po yan. Ayan. Wala po yung tunog. So pwede natin gawin sa sarili natin. Kahit hindi na tayo pumunta ng mga shop. Pwede natin gawa ng paraan. Pero kapag bumalik po yan sa dati, magpapalit na pa tayo ng timing chain para mabalik sa normal. Ito lang po, kung wala pa kayong budget, ayan yung paggawa ng paraan para magamit ulit natin yung motor na hindi tayo gagastos. Ang tawag po dyan, DIY, do it yourself. So sana po may natutunan kayo sa pamamahagi ko ng video nito. At hanggang sa muli po na video ko, abangan nyo ang change oil. Mag-change oil po naman ako na sarili din, na hindi na kailangan pumunta pa ng shop. So abangan nyo po at susunod na dito sa video nito. So ayan po, okay na, hindi na siya maingay. Hindi na siya maingay. Ayan, okay na. So pipigain ko po yung revolution, yung throttle. So, rattle sounds and engine noise fix. So, hanggang sa muli po. Bye-bye.